tayo ng luto. Hap ng manok. Adidas. Masang. Ngayon naglagay na ako ng mantika. Then, ang first ay luya. Sunod ay bawang. Yan, lagay na natin yung Adidas. Halo-halo. Lagyan na natin ng pamienta. Toyo. Black beans. Yun ang kinakatingin. Natin ang tubig. Oyster sauce. Tansya lang.
na natin ang green onion leaves. Ayan natin. Add a little bit of sugar, salt. That's it. Makuluan siya. Dito po na yan. Na po. Tikiman na.